Nagugutom na ako. Ay, alam ko. Lilimos kaya ako. Sige, maglilimos ako sa mga tao. Mukhang malabi ako maiipon ngayon. Sige, maglilimos kaya ako. Ginagawa mo. Te, palimos po, te. Kahit 5 piso lang po, te. Wala po akong makain, te. Ay, pasensya ka na dong. Wala kasi akong tira ngayon dong eh. Naglalakad na nga lang ako. Wala kang pera? Ang ganda ng damit mo at wala kang pera niyan. Ganyan talaga yung mayayaman eh. Wala talaga kayong awa sa mga manlilimos dyan. Hindi naman kinabibigay ng pera. Diyan ka na nga. Diba? Ikaw sa iba, damot naman nun. Kalis na nga. Te, palimos po, te. Kahit 10 piso lang po, te. Wala na po akong makain, te. Ay, pasensya ka na dong. Wala akong pera ngayon dong. Iubos na dong. Wala kang pera? Ang ganda ng cellphone mo at wala kang pera. Kaya yan. Yun talagang ayaw ko sa mayayaman eh. Hindi naman bibigay ng pera. May utak naman po ako, ate. Ano ka ba? Kaalis naman dito, damot-damot mo. Diba? Damot naman yung dalawa. Kapunta nga sa iba, baka mamigay. Ito. Baka mamigay ito. Pas po, ate. Ente lang po, ate. Wala po kasi ako makaon ngayon, ate eh. Sige na, te. Nagugutom na po talaga ako, te. Tignan mo naman po itong damit ko. Para na po akong nahihilo, te. Wala po akong kain, te. 2 araw na. Ladong, pasensya ka na dong. Wala akong pera ngayon dong. Iubos na dong. Talagang awa sa aming mga manlilimos eh. Alis na nga dito, damot mo. Diba? Pag pinasasakyan mo, wala kang pera. Diba? Damot mo naman. Alis na nga dito. Diba? Pag bumalik ka dito, walang hiya kang bata ka. Doon po nagtatapos ang ating channel. And please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. And please, pakishare naman ito sa mga friends nyo. Bye-bye! High fives!